Hello, hello. Maray na banggi sa inyong lahat, lalong-lalo na sa labas ng ating bansa, mga OFW. Ano ba ang ating mga ginagawa sa gabing ito? Ito po ang iyong kaibigan sa Facebook, si Matang Lawin Bicol, ang lalaking misteryoso. Okay, buena manong, taga Ilawod. Maray na banggi kay Mario Batalier ng Barangay 7. Kumusta tayong lahat? Lalong-lalo na ang mga drivers ng UB Express ng Bakakay. Magandang gabi sa lahat ng aking mga kaibigan dyan. So, bukas na po ang ating Facebook Live para sa mga pagpapabati sa ating mga kaibigan, kamag-anak at mga kapatid. So, abangan po natin ang RBA News mamayang gabi, alas 9 ng gabi, kaya Golden Boy Adrian Luterte. Sa mga gustong magpabati dyan, bukas po ang ating Facebook Live sa Matang Lawin Bicol. Sa mga hindi nakakauwi ng Bakakay, maaari na po kayong manawagan or mag-greet sa kanilang sa inyong mga kaibigan dito sa Bakakay, Albay. So bukas na po ang ating linya sa Matang Lawin Bicol. So shout out kay Yab Cardil ng Marigondon, Pidonan, Albay. Oy, happy fiesta dyan sa Barangay Marigondon. Kumusta ang fiestahan dyan? At magandang gabi din kay Johnny O. Arab. Thank you for watching. So bukas na po ang ating linya para sa mga panawagan o pagbati sa ating mga kamag-anak o mga kaibigan. Napakalakas ng ulan sa panahon natin ngayong gabi. Dito sa Bakakay ay talagang sobrang ulan. Sa mga gustong mag-live, join lang po kayo sa Matang Lawin Bicol. So makikita na kayo dyan sa aking Facebook Live.
pagpapabati sa ating mga kamag-anak. At siyempre, magandang gabi rin sa pinakamasipag at pinakamabait nating municipal councilor ng Bakakay Albay. Walang iba kundi si Attorney Herbert in Bermas. So, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ulit si Matanglawi Bicol, ang inyong kaibigan sa Facebook Live. So, sa mga gustong mag-join sa Golden Boy Action agad ay napakasimple lamang po. Hanapin lamang ninyo ang aming president na si Saniel Celso. So, nanonood pala ngayong gabi si Municipal Councilor Herbert Rodolph Bermas. Magandang gabi po sa inyo, kagawad. At galing naman kay Yab Carden, pabati sa kapatid ko, happy birthday kay Jojo Cardel. And advance, bukas na. Oy, happy birthday Jojo Cardel. Ang aking amigo dyan. Saan ba ngayon si Jojo Cardel? Nasaan ba ngayon si Jojo Cardel? Matagal ko nang hindi nakikita itong aking kaibigan dyan sa Barangay Marigondon. So, kumusta dyan sa Ligaw, Gaa at dyan sa Tiwi at lalong-lalo na dyan sa Santo Domingo Albay. So, napakalakas ng ating ulan. So, welcome na po ang ating Facebook Live para sa mga pagpapabati ng ating mga kaibigan. At shout out kay Bus Matanglawi Bicol. Hi, sana sa mga Gaa Bakakay. Hello, watching from City of Lipa. Uy, nakakarating tayo dyan sa Lipa. Kumusta kayo dyan mga taga Lipa? At magandang gabi din sa aking kaibigan dyan sa Panarayon, si Miss Bernadette Cristobal. Magandang gabi po sa inyo, madam. Hali kay Bernadette Cristobal, good evening friend. Pakibati naman kami, maray na banggi, lalo na ang sakong aki na si Iris May and Rins Earl Garcia, digdi sa Barangay Panarayon. Magandang gabi ulit. Ito po ang inyong kaibigan sa Facebook, si Matanglawi Bicol. So magandang gabi rin po kay Janet Bilulo. Magandang gabi po. Maraming salamat sa inyong panonood. At kaya Simon Peter, magandang gabi po.
At the best ka talaga, friend. Halik kay Bernadette Cristobal, kay Yab Cardil, Istansa Ligaspi, buong fam niya. Shout out sa family ni Rudy Cardil sa Ligaspi din sila. Sa mga gusto mag-join sa aking Facebook Live, maaari po kayo makipag-join. Nandyan lang po ang aking, ipindutin lang po natin yan. At magandang gabi kay Florence Joshua Cano Barcela. Thank you for watching. At pakibati naman po sa Sako, happy nasa Alabang si Engineer Florante Garcia. So maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood sa gabing ito. Magandang gabi din dyan kay Bitoen Hernandez sa Rical's Refreshment Store. Marami na ba tayo mga customer dyan? Pasensya na po kayo kanina, medyo naputol kasi yung ating Facebook Live. So, madali na pong magtapos ang ating programa sa programang Matanglawin Bicol. Maraming salamat sa mga nanood, sa aking mga viewers. Salamat po sa inyong lahat. So, magbabalik po tayo mamaya. Abangan po ang RBA News Television alas 9 ng gabi. Shout out po lang kay Sir Adrian Luterte. Magandang gabi po. So, huwag kayong mawawala mamaya alas 9 ng gabi sa RBA News Television sa programang Golden Boy. So maraming salamat po sa inyong lahat. So salamat sa lahat ng mga nanonood.